Panghapon mga kabaro, no? Nako karon sa Maa mga kabaro. Nakapit og isnak mga kabaro, no? Ikan ko nag-vlog sa My Crocodile Compound. Sa mga karon mga kabaro, ingagi sa ko diri kadali ila anti, mga kalumunan ako taga Baganga. Yeah, mga kabaro, daplin na ini og highway mga kabaro, na highway na diyan mga kabaro. Yung mga kabaro na mga unta, mga merinda ta. Sa Kumin channel mga kabaro, gwapo kay development ang sulod sa Crocodile Compound na kabaro, no. Na ang wala pa na nag-open mga kabaro ang Soto Grande Hotel. Grabe mga kabaro, 20 story niya, latest building, gwapo kaya ang building mga kabaro niya, ang palibot niya. Siyempre, crocodile kalikasan ng palibot mga kabaro, no? Mga kahoy nga man-made, og sa kuwan pa na mga kabaro, no? Man-made forest. Oras na kabaro, no? Nag-vlog ko sa kuwan mga kabaro, nag-vlog ko sulod sa Crocodile Compound tungod kay nag-request mga kabaro, no, nga isa na to ka subscriber nga gusto niya makita ang sulod sa compound sa Crocodile, kung unsay naa maliban sa Crocodile Park, kung unsa pa naa mga kabaro, no. Okay lang ko yun ito mga kabaro, no, 30 minutos to nga vlog sulod sa compound sa Crocodile. Magutom mga kabaro kayo. Magutom mga kabaro kayo. First 30 minutos akong binagtasay niya. Nangita kong tubig ito nga palitan ng tubig. Naman sa sulod sa Crocodile Park mga kabaro, no, niya. Layo po yung tubig kasi siyempre compound. Ito mga kabaro, no, nga niyagi ko tilianti, mga higalan ako nga taga Baganga, mga kalumunan. Yeah, ayun nga po niya. Nakita lang mga kabaro, paghumok ang pan nga munay. Bago siya mga kabaro. Mon, Tiprano pang hiningi mo? Doon lang yan, ha? Doon lang ate? Dami. Bakit ka tumutong ba? Kapag nalasing ka, lahat tayo panalagay sa peligro. Kabaro. Wala mga pagkain sa akin. Katubang sa mo sa highway mga kabaro. Kung asa nag-merinda yung mga kabaro. Kabaro. Nag-merinda lang mga kabaro, no? Mahal magod kung sa mga fast food da. Dire na sa prapon mga kabaro. Ibante nga prapo niya. Busog mga kabaro. Napakataas kasi na expectations sa akin. Sige ko, Tony. Mabigat kang kaso yan. Alam mo? Nag-vlog ko sulod sa compound mga kabaro, sulod sa Crocodile kay nag-request ito mga kabaro, no, niya. Isa daw ako underachieved. Ang ilang nakita mga kabaro, The biggest disappointment in his life.
ang ilang kasagaran nakita mga kabaro no kundi kasagaran buaya. Wala na nakita ang sulod sa development sa sulod sa compound mga kabaro no unsay naa wala karon ako wala nabantayan mga kabaro nga nada siya ay Soto Grande Hotel parting taas sa mga kabaro nya latest ang building indud kayo ya limpyo kay palibot mga kabaro nya ang landscape niya mga kabaro no lahi ang landscape sa nakita nato nga mga hotel kaya naman first mga kabaro makaingon jud nga lami kay landscape dito sa Soto Grande Hotel kay unang-una mga kabaro no man-made forest ang palibot mga kabaro no nya nanay golf course nanay golf nya dito sa nanay function na dito sa to, sports and country club pwede na dito mag basketball mga kabaro mag tennis Dapat pare. Commander, ayaw pa po na sila Jekyll sa patan para mayroon po sa loob. Commander Raphael, General Monty may expect us to appear from the back, the front, or the sides. But it's highly likely for him to expect us to appear from under his nose. Tingala ko mga kabaro no pwede na i-monetize ang channel kung wala pa kabutog libo so nakita na ko din mga kabaro kang mga kabaro ilang kayo makita mga kabaro no kay na mga kabaro 988 ang yan subscriber mga kabaro no 988 niya na-monetize siya mga kabaro pero para ko nabantayan no kung ako na siyang i-screenshot kaya ipakita na ko sa Mon, pila ka nak Mon? Dalan eh. Si matingala mo mga kabaro no nga usay magstorya ko sa akong daily vlog. Nay mga ingana mga kabaro no mga kamayo. Una-una ko mga kabaro taga rental ko nya. Siyempre dito na rin ako proud sa mga kabaro, di ba?
Kung sila ko si Silio mga kabaro, no? Si Silio kaya nasa akong ipalit mga kabaro, no? Kaya nagkumot-kumot magod sa bulsa siya mga kabaro. Moto nga ako lang siya tarungon pag-file mga kabaro, no? Si Silio. By the way, kasi pala nung magdang sa lamig ka? Yung mga kabaro, dagan sa salamat sa pagpuyog sa matag adlaw mga kabaro, no? Wala ikon yung kalimtan mga kabaro. Uy! Yung mga kabaro, hapit ng birthday na ako, no? Karo 30. Pinapasok ko ng kumanda. Invited ka lang mga kabaro, no? Mon! Gerald, sigurado pa kayo sa gagawin natin? Uli na! Uli na ang lahat para maponsensya ka. Kinakailangan Yung mga kabaro, dagan salamat sa pagpuyog, no? Sa kuwang dagan salamat sa pagpuyog mga kabaro, no? Sa pagmerinda na ako dali sa may maabanda sa diya sa St. Francis of Assisi kanang atbang da mga kabaro, no? Dila makita kay naay istante St. Francis of Assisi niya approaching sa Diversion Road mga kabaro, no? Padong ito sa Matina sa Sign Hills. Yun mga kabaro, dagan salamat sa pagpuyog mga kabaro, no? See you next vlog and dalaygo ng Diyos.